Welcome back to Hoops DXB mga kapatid. Please support this new channel for more kwentuhan pagdating sa basketball. At salamat pala no, sa mga nagsusubscribe. Pero lubusin nyo na mga kapatid, i-click nyo na rin yung notification bell para inform kayo ano, kapag meron tayong upload na kagaya neto. Etong season 22-23 na nga ba ang best performance ni Zion Williamson at LeBron James? Kaya nga niya kayang malagpasan ang record ni Kareem Abdul-Jabbar this season? Simulan natin dito mga kapatid. Ayun nga no, naka 7 winning streak na itong New Orleans Pelicans at dahil dyan sila ay nasa tuktok ng standing sa West. 18 wins and 8 losses. At sa 7 games nga nila ay maganda ang pinapakitang laro ni Zion Williamson mga kapatid. Noong game nga nila no, kontra sa Phoenix Suns ay nakapagtala siya ng 35 points at 8 rebounds. At talagang kapag umaatake siya no, papuntang rim ay meron talagang tumatalsik na defender niya. At mataas ang chance niya na maka-score ito kung minsan nga ay end one pa. Nagagamit na niya ng maganda ang kanyang katawan. Ibig kong sabihin ay alam niya nang gamitin ano, hindi na nadadalas na matawagan siya ng charging fouls. Kaya naman nakuha nila ang panalo nila sa overtime sa score na 129 to 124. Nung unang pagtatapat nga nila ng Phoenix Suns ngayong season ay umiscore din siya no, ng 35 points na may kasamang 7 rebounds at merong 76.5% sa field. Tapos kontra Detroit Pistons ay umiscore siya ng 29 points at 10 rebounds, 68.8% sa field at lumaro siya no, ng almost 33 minutes. Kontra sa Denver Nuggets naman mga kapatid ay meron siyang 24 points, 52.9% sa field. Sa laro naman nila kontra Spurs meron siyang 30 points. 33 points at 10 rebounds naman ang ginawa niya kontra Toronto Raptors. Sa laban nila kontra OKC ano, meron siyang 23 points at dyan nagsimula ang kanilang 7 winning streak. Ayos diba mga kapatid, sa ngayon ay nag-a-average siya ng 25 points, 7.2 rebounds at 4.2 assists. Samantalang itong si LeBron James ay meron na lamang ano, o kailangan na lang niyang umiscore ng 828 points para malagpasan niya itong si Kareem Abdul-Jabbar para sa all-time NBA scoring. At sa ngayon ay 37,559 na siya at pumapangalawa nga siya no, sa pinakamaraming puntos sa NBA. Naka 35 points nga siya no, sa laban nila sa Detroit at matapos nga ang ilang sunod-sunod na talo nila ay nanalo nga sila sa Pistons sa score na 124 to 117. Sa ngayon na hindi ganong kaganda yung standing nila. Nasa number 12 sila sa West. 11 wins and 15 losses. Pero ang tanong dyan mga kapatid, kaya nga niya bang malagpasan this season ang record ni Kareem Abdul-Jabbar? Komento na. Para sa akin ay kaya naman siguro. Kasi nag-a-average siya ngayon ng 26.2 points, 8.6 rebounds, and 6.3 assists. Kaso nga lang, no, kailangan nilang tumagal sa season. O yung at least makapasok sila ng playoffs, ano? Kung talagang gusto niyang malagpasan ang record na hawak ni Kareem Abdul-Jabbar para sa pinakamaraming puntos sa NBA.